Ayun, ayan. Magandang love shout out everyone. Welcome to my live stream. Ayan mga langga. Nag-LS ako ngayon kasi hindi ako maka-LS mamaya. Ayan, habang nagkakape ako mga langga, saluhan niyo ako, magkape tayo. Naka-charge kasi yung isang cellphone, guys. Wait lang.
Ayan, ayan mga langga, kaya ako dito malayo sa aking life kasi tawag nito, nagcha-charge kasi yung isang cellphone ko guys. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, CCP Bangko Channel. Ala, ayan, hello ho, shoutout. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, CCP Bangko Channel. Maraming salamat sa iyong patamsak at pagdalaw sa bahay ni Ghost. Kaya ako malayo sa ating cellphone kasi nagcha-charge yung sa cellphone ko ginagamit ko. Ayan, maraming salamat sa iyong pabiji-biji at CCP Bangko. Ano na nangyayari sa iyo? Bakit ano, hindi na kita nakikita? Ayan, good morning sa iyo, Sis Bangko. Maraming salamat sa pagdalo sa bahay ni Ghost. Naririnig ba ako dyan, sis? Kapi tayo, sis. Ayan, kinuha ko na lang yung cellphone ko, guys. Nag-charge kasi ako. Kamusta ka na, sis Bangko? Madalas, hindi na kita madalas nakikita. Abising busy ka ba, sis? Ayan, mega mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. Good morning po sa inyo. Oh, mahina ang voice mo. Okay naman, host. Mahina ba ang voice ko? So, sige. Ayan, okay na ba, sis? Ayan, kanina kasi ano, tawag nito sis, malayo ako sa cellphone ko kasi nagcha-charge yung isang cellphone ko. Ayan, okay na ba sis? Kamusta ka naman sisi? Okay na host, okay sis, salamat. Kapi tayo sis, ano, sa bangko? Kakagising ko lang sis, ngayon ako nag-live kasi pag mamaya, hindi na ako maka-live kasi andito na yung mga alaga ko. Maingay, ngayon tulog pa kasi sila. Kain tayo sis, kapi tayo. Dito pa talaga ako kumain sa harap ng live.
Ako din host, tulog pa mga alaga ko. Mm. Ganitong oras tulog pa yan sila, mamaya pa yan sila gigising. Kasi mamaya, yung LS ko kasi 6 PM. Ngayon, kung mag-ano ako, hindi ako makapag-LS kasi andito na yung amo ko tapos maingay yung mga alaga ko. Tapos walang luto now kaya nakakapindot ngayon. Ako mamaya pa naman yung luto ko sis. Pagkatapos kong mamaya mag-live, doon ako magluluto. Kape tayo sis. Iho, salamat. Ay, bakit wala kang jacket sis? Pag ano pala, paggamit pala StreamYard, hindi ka makakapag-jacket. Pero pag direct ka kay Lolo, makakapag-jacket ka. Ako yung night boat ko pala, inoff ko, kaya ano. Hindi ko gamay gumamit ng StreamYard. Hindi ka sanay gumamit ng StreamYard. Eh ako sis, minsan nag-StreamYard ko, minsan naman hindi. Ganun lang ako. Sakit sa paa pag ganito yung, ano, yung upo. Nakikita yung abaya ko. Wala ka palang jacket sis kasi gawa nga pala ng ano, nag-ano pala ako na tawag nito. Kinuha ko yung night boat ko. Lahat, nakuha kayo lahat. Saglit lang ha, ibalik ko muna ang aking night boat.
Salamat sis, ano ha, sis Pibangko ha, sa pag-stay dyan sa aking live stream. Naayos ko yung night boot ko eh. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Lalay Bisdak. Tamsak dam, noy, may daan lang ako kasi papasok pa ako sa trabaho. Nasa harang pa, playing, puyat. Sige, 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 Lay. Salamat, salamat kaayo, Lay, ha. Amping diha, Lay, sa imong trabaho. Karon jud ko nag-ano, Lay, tawag ni, nag-live kay, unya, dili na ko unya maka-live kay, saba na ako mga alaga. Muna, karon na ko nag-live. Padyot lang gid ang inyong jacket ha, kay ngano man ginakayo pa nato na akong night boat. Nasa harang pa. Sige, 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 salamat sa pag-ano mo sa aking harang diyan, Lay ha. Kapitalay. Ayan, ayan, ayan guys. Magkape tayo guys. Magkain tayo ng tinapay. Ngayon lang ang merienda ni host. Ang merienda, ano pala? Breakfast pala. Merienda. Pero maganda ang ano dito guys. Na, kaya ako. O, diba? May ano ako. Kunin ko nga ito. Ganda pa ang ano ko dito guys kasi nakakaano ako sa dingding. Ayan, ganyan ako sa dingding. Salamat sa iyong paharang dirha, alalay bisdak. Salamat kaayo.
Mga pita ninyo guys. Kaya wala pa jud ko kakaon. Uy, nagutom na ba? Daghan karon nag-LS gali no. Ayan, mega love shoutout sa iyo, GR Love ko. Harang horse, maraming salamat sa iyong paharang. GR, mga pita GR, oy. Nangaon ako diri GR. Dali, pangapit ang ngaon tinapay. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw kay host GR. Salamat sis Pibangko Channel. Saglit lang GR ha, bigyan kita ng jacket ha kasi nagsiwalaan yung jacket nyo, gawa nga ng yung night boat ko, kinuha ko, so lahat kayo wala din. Saglit lang nga, nasa harang pa kasi ako ng aking ninja. Lalagyan kita ng ano, ng jacket. Ayan, maraming salamat sis Pibangko Channel sa iyong kabiji-biji dyan. Ayan, salamat host. Walang anuman, salamat din tayo sa iyo, GR Love ko, sa iyong pagdalaw sa bahay ni host. Nagkakape ako guys kasi kakagising ko lang. Nakaka-boring, walang ano, walang tawag nito, walang sound. Haba pala ng harang ko. Ayan guys, unti-unti na gumigising yung mga alaga ko. Naku, alam na this pag nagising yan sila guys. Host, ano, bakit? Bakit ano? Saklit lang. Bigyan kita ng jacket. Ano, GR.
Haha, tawa si GR, oh. Ayan na GR, binigyan na kita ng jacket. Naghawa na ko gabi sa imong live GR kay gameplay tamo duwa ni Upjoy. Okay. O nag-PM ka sa kuha. Salamat sa imong pag-ano ha, paghampas sa akong harang ano GR. Salamat. Well, ay salamat. Okay lang yan po. Welcome po. Oo, salamat din sa GR Love ko sa paglaro ng harang ko dyan ha. Yun na palagi kong gawin. Laruin ko yung ano, laruin. Ipi-play ko kayo dalawa ni Sis Abjoy paggabi. Yan lang maitulong ko sa inyo. Salamat din sa pag-play sa video ko. Walang ano man yun, ano, GR Love ko. Walang ano man yun. Kape tayo ah. Mamaya, ipe-play ko na kayo paggabi para at least ano. Kaya minsan alam nyo na pag mawala ako sa inyong live, alam na this, matutulog na ako at magpe-play na sa inyong video. Pangit ang ano ko dito guys kasi ano, namumula ako sa aking cortina. Bakit ganun? Yung ninja ko walang ano, walang harang. Ayun. Okay po, salamat. Uy, dugay-dugay, manipasalamat si GR. Uy, okay lang nun, ay. Sino pa naman yung magtutulong-tulungan, kundi tayo din. Ayan, guys. Mega mega love shoutout po sa aking 2 million viewers in the house. Hahaha, natawa tuloy si GR. Ayaw na pagsalamat pasalamat diha GR. Uy, itamsak lang diha. Wala kasi si Nightbot. Oo, wala gani si Nightbot. O, sinettings ko nga siya ano, GR ang Nightbot ko kasi tinanggal ko nga yan. Ngayon, ayaw na, hindi na siya bumalik. Nagloko na naman yan si Nightbot. Sumpungin kasi GR ang aking Nightbot. Ayoko magpa-sound kasi ano, baka ma-CPR na naman ako. Kasi yung ano, yung nagpa-sound ako, no copyright din naman yun, pero nagulat ako, may copyright pa rin pala siya pag ano.
Hindi talaga lumabas yung night boat ko, guys. Nagloko ang aking night boat. Bakit walang harang? Saglit lang, guys, ha. Ayan, maraming salamat sa iyong pa-stay home dyan, GR. Lagay ko kaya dito magplansya ako. Oo. Habang nagla-live ako, guys, magpa-plancha ako kasi bukas magbibisi na ang inyong host kasi may bisita kami bukas pupunta sa aming bahay. Kaya kailangan magplansya ako ngayon para bukas wala na akong plantsahin. 'Di ba? Ayun. Bang ilalagay ko doon para tumayo yung aking ah, cellphone. Hello mga palangga. Ayan. Uy, palangga. Mega mega love shoutout sa iyo, Noy Jin Channel. Kamusta naman ka, uy? Kamusta ka na, Brad? Subong ka lang ka nakita. How diin ka nagkadto? Ano man ni si Brad ko. Kamusta ka ano, Noy Jin Channel? Uy, Noy Jin Channel, kamusta naman ka? Sa work pagani ako, day. Ay, ginoo ko sa work pagali ka. Sige, may jacket ka na, Noy. Sa outdoor work ka. Ako diri una. Sige pamlansya, sige live. Ay tingala ko nga wala ta nakamakita. Ano kay inang ano? Noy, taga diin ka, Iloilo or Bacolod? Taga Iloilo ko, Noy. Taga Iloilo ako, Noy. Ikaw diin ka gani, Bacolod, no? Iloilo man takon day kalinog ako. Ako taga Mandurriao lang ko ano, Noy. Taga Mandurriao ko.
Gapang halay ka pa da. Hindi, gapang lansya ko. Oo, gapang lansya ko. Salamat sa pastiho mo dan, ano ha, GR. Salamat, GR. Amo lang giding obra sang buhay OFW noy oy. Sa diin ka nga nasyon, diri ko sa ano, sa Saudi. Sa Saudi ako noy, sa Saudi. Nagplantsa ko karon noy kay ano balaan. Ayan, GR Love ko. Hello from Noyjin Channel. Ayan. Noy, dikitan mo na na, Noy. Si ano, Noy, oh, si JR Love ko. Legit na siya. At GC ko man na siya, Noy. Pag dili ko ibutang ang cellphone ko, mahulog. Hindi, kung mahulog siya kung hindi. Pero ko ibutang ako ng cellphone para hindi siya mahulog. Ayan, sige, pamasyaran ko na si Langga. Oo, pamasyarin na siya, Noy. Kay legit na siya. Naga-live man na siya kis ano, yung maamo ni oras. Tapos kis gabi na siya ga-live, mga 10, 10 sang gabi sa diri Saudi time. Ah, oo. Masyaran mo siya. Pwede naman kayo magbabaan ng inyong mga bahay, guys. Pwede naman. Panaogi mo balay, no, iba? Yan ang inyong host, mga langga, nagapamalansya kay nga aman. May bisita kami bukas, kaya kailangan lahat ng trabaho ko ngayon tapos na para bukas, pag ano, pag may bisita kami, iba malinis yung bahay ko. Diin gani kanoy ah. Diin ka gani subong. Di ba wala man ko ubrahon? Di, ano pa, mamlansya na lang. Ayan, mega love shoutout po sa aking 4 million viewers in the house. Ay, maraming salamat po sa pagdalaw sa bahay ni Cruz. Ano, wala pa ako jacket. May ara ka na jacket balanoy. Ay, sus. Wala pa gali ka jacket, noy. Ginoo ko. Sorry naman. Ayan, may jacket ka na. Ayan, ayan. Wala pa mo nadagasan saging. Nalagasan gid noy. Ginoo ko. Ara na, noy. May jacket ka na, noy. Sorry, ha. Kaya yung butangan nakagina jacket. Natingala ko. Wala. Manggali. Sige, noy. Pwede ka na makapagnaog sa mga balay, noy.
Natugnawan ka da, Noy. Pasensya lang gid, Noy. Sige na, Noy, naog na ka da sa imong jacket kay may ara na ka ano. May ara ka na siyang jacket. Nagnaog ka na sa imong balay. Diba? Sayang man ang oras no, nga wala ka may ginaupra, mapupungko ka lang sige live, buti mamlansya. Para nga gamay na lang ang trabaho. Ayan, maraming salamat sa iyong pastay home dyan, GR, ha? GR, wala ka obra, GR? Wala ka ba trabaho, GR? Uy, Noy, laruin mo yung harang ko, Noy. Hampang nga dira ang akong nga harang, Noy. Kabalo ka maghampang, Noy. Kamusta naman imong banana, Noy? Ilagasan man ka? Ginlagasan ta siguro ni Lolo. Katon nga mga banana kay gipanghatag niya to sa iban. Nandito ako sa work post. Ayan, mega love shoutout kay Yam Love ko. Diyos ko, ayan. Maraming salamat sa pagdalaw dito sa bahay ko, sis. Yan, heart. Mega love shoutout sa iyo. Laro lang sa hereng. Sige. Salamat sa paglaro mo sa hereng ko dyan. Ayan, damo gid na daga sa akon mga 170 plus man. Hala, tuod ka, Noy. Ayan. Adira, andyan ka pala sa work mo, ano, GR. Akala ko kasi wala kang work. Lahat naman siguro tayo, Noy, nalagasan. Ganyan talaga, pinamigay ni Lolo sa iba. Char. Ayan, ginpang dugos ni, oh wow. Ginapamasyaran ko na balay ni GR Love ko, batang bata, pagali balay niya, day. Ha? Hindi ah. Dako na ng balay ni GR Love ko, GR. Baba gani ka sang imong balay, GR. Malaki na yung bahay ni GR, Noy. Baka ninja niya yung at pinuntahan mo. Malaki na yung bahay ni ano ni GR. Ninja siguro yung pinuntahan mo kanina. GR, baba ka nga ng bahay para nang madikitan kayan ni Nunoy Jin Channel. Sis Yan Heart, baba ka din ng bahay mo, Sis Yam. Naku, hindi. Ayaw niyo magbaba ng mga bahay ninyo? Natakot kayo? I-manual mo na lang sila, ano, Noy. Para at least, ano, tapos, panoorin mo muna ng 1 minute, 1 minute yung mga video nila bago mo i-tamsak, ano, idikitan, tsaka ibakas. Ha? Para nga, ano, sulod gid kay Lolo. Ayan, nasa work na host. Ay, nasa work na kagaliyam. Kapangalan niya man, 5 lang ang saging to. Ha, ninja niya na, Noy. Ninja niya na, pero ang iya nga, ay, ang iya gali nga, ano, nga balay, ang ngalan sa balay na ni GR Love ko is, ano, ninja lang po. Ninja lang po yan si GR Love ko. Oo, ninja lang pala yan. Puntahan mo ang pangalan niya, GR Matura Vlog, ano, Noy. Ayan, oh. Oo, gani, full pack na ako magdukot. Balikan mo siya ulit, ano, Noy. GR Matura Vlog ang iyang, ano, nga channel. Hindi na ang, ano, GR Love ko kay ninja niya lang na. Hala ka, hukson ko to anay, karon lagas. Lagasan. Lagasan ako ni Uwaw. Sige, excuse me.
Sige, sige Noy, puntahan mo 'yan ng ang GR Matura Vlog ang kanyang ano, bahay. Tapos ang kay Yam Love ko puntahan mo rin yung Yan Heart. Para dumami yung banana mo Noy. Ayan guys, oh bibi pa kasi yan si ano, si GR Love ko guys. May jacket ka naman, bakit hindi ka pa rin nagbo-blue Noy? Sige po, balikan kita 3 bananas po. Uy, dili na paghuksan Noy Jean channel dito kay balikan niya mga kagapon sa iya nga mga ninja. Ni ano, ni GR Matura Vlog. Mag-comment ka nga Noy ulit Noy. May ano ka naman ah. Binigyan kita ng jacket, bakit ano? Ayan, balikan ka daw ni ano ni GR Love ko Noy ng 3 bananas po. Ayan. Ibaba mo kaya yung bahay mo dito ano Noy Jean channel. Kumakit yung ilong ko. Maglagay ako ng ipit kasi yung buhok ko. At sa wakas ay nahanap mo na rin ang iyong tanging hinihiling. Nilagyan ko lang 'to ng ano yung cellphone ko guys, para tumayo. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Renzo Vlog. Ayan, kapatid, maraming maraming salamat sa pagdalaw mo sa bahay ko. Ayan, mega mega love shoutout po ate from Renzo Vlog. Ayan, thumbs up dan po from Renzo Vlog. Maraming salamat kapatid sa iyong patamsak dyan. Kamusta ka na? Bakit ngayon lang kita nakita, Renzo Vlog? Saan ka nang galing? Saan ka pumunta? Ayan, meron ka ng jacket. Pasensya na kayo at nagsiwalaan ang jacket nyo kasi si Nightbot tinanggal ko, pati kayo natanggal. O, di ba? Ayan, welcome po ate. Kamusta po kayo? Ito okay lang kapatid. Namamalansya ako kapatid kasi wala namang ginagawa. Ayan, haba ng harang ate. Haha, maraming salamat sa iyong paharang dyan rin sa vlog. Busy po sa work. Sige, sige, sige. Mag-iingat ka sa iyong work dyan rin sa vlog. Ayan, at si ate mo ay namamalansya pa dito. Saan si Jard Vlog? Trabaho din. Busy po sa work. Sige, sige, sige. Mag-iingat kayo guys sa inyong mga trabaho dyan. Ayan, mega love shout out to Lods GR Love ko from Renzo Vlog. Ayan, mega love shout out daw sa iyo GR Matora from Renzo Vlog. First time kita kagabi kaya GR ano, narinig ko yung ano mo, boses mo pagkanta mo. Ay, kinakatahan mo ba si Sis Upjoy? Ay, nako, GR ka ha. Ayan, mega mega love shoutout po sa aking 5 million viewers in the house. Maraming salamat po sa pag ah, ano nyo dyan, sa pag hindi pag-alis sa bahay ni host. Ayan, mas mabuti sana kung laruin nyo po yung harang ni host at huwag kalimutan itamsak o itusok ang ating host mga guys. Hahaha, natawa tuloy si GR Love. Oo, oo kaya, tinuod yun GR. First time yun na ako nakabati sa imong tingog. Kaya nga naman, sa nagkanta ka man to sa pag-live mo,
Naghawa man siguro ko to sa imong live or nagtulog na ko. Basta hindi talaga ako natutulog ng ng late na. Natutulog ako guys ng maaga. Kaya ayan, pasensya na kayo kung minsan hindi ko naaabutan yung inyong mga live stream. Gawa nga ng maaga natutulog si host. Pero bumabawi naman ako sa inyo guys. Piniplay ko kayo. Yun na lang din ang maitulong ko sa inyo. Diba? Wala ka ba ngayong live, GR? Maya pa, sino mag-live sa inyo? Si Apjoy o ikaw? Choy, sinipon ako Nakakuha ka ng tissue. Talaga, higaan ko guys. Ayan, mega love shoutout po sa ating kapatid na si Maria Salome Vlog. Ayan, sis Maria Salome. Hello host. Hello. Mega love shoutout sa iyo sis Maria Salome Vlog. Ayan, hindi po ako nag-live. Oh, ganun. Oo nga, kasi kung nag-live ka ngayon, kanina ka pa nag-live, di ba? Kaya ako nag-live guys, kasi busy ako ngayong week na to. Kasi bukas may bisita kami. So, ilang araw na ako hindi nakakapag-live, ilang araw na din ako hindi nakapag-upload ng video ko. Gawa nga ng busy palagi. Minsan tinatama din ako mag-edit. Kaya ngayon ako nag-live. Kaya pasensya na kayo sa mga nag-live kung mga ka-GC dyan na iba ha. Pasensya na kayo kung sabay tayo nag-live. Nang agaw ako ng live na hindi akin ngayon. Ayan, shout out sa lahat pa Maria Salome Vlog. Ayan guys, nakita niyo yan si Sis Maria Salome Vlog guys, oh. Legit na legit po yan at isa ko po siyang member. Si GR Love ko. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Marpay TV. Brad, kamusta ka na, Brad? Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni host. Ayan. Nasaan yung dumikit? Si Noijin Channel. Noy, andyan ka pa ba, Noijin Channel? Dinikitan niya daw yung yung ninja mo, bibing-bibi daw. Akala niya isa yun, yun ang mo, bahay. Dikitan nyo yun guys, si Noijin Channel guys. Kawawa naman yun siya guys. Bibing-bibi pa talaga yung niya. Ka-GC ko rin yan siya guys sa kabilang GC, si Noijin Channel. Bago lang din siya. Ayan, umalis na siguro o nag-BG lang dyan. Ayan, mega love shoutout sa aking 6 million viewers in the house. Ayan, Marpay TV. Kamusta ka na Marpay TV? Ayan, nagising lang ako, host. Ayun, nagising lang si Marpay TV. Salamat sa pagdalaw dito, Marpay TV. Parang hindi na kita nakikita, Marpay TV, mag-live. Hindi ka ba nagla-live? Ay, isa pa rin pala to si Marpay TV. Ipi-play ko din pala, Marpay TV, ang video mo. Nakakalimutan ko. Excuse me. Hala, bakit ganun? Nangangatching ako. Ayan, dito lang host, gawa kape. Sige, sis Maria Salome, gumawa ka dyan ng kape. Sarapan mo ha. Ako kakatapos ko lang din magkape sis Maria Salome. Kung nakita mo yung umpisang live ko, nagkakape ako at kumakain ng tinapay. Ayan, hindi na muna ako nag-live host. Bakit? Bakit ka hindi nag-live? Ako nga ngayon lang din naman ako nag-live. Gawa nga ng busy talaga ako. Walang time sa pag-live kasi maingay mga alaga. So ngayon ako nag-live na dapat 6 p.m. yung live ko.
Kaso naiinis ako kasi maya't-maya't ako tayo. Kaya ngayon ako nag-live habang namamalat siya. Ayan, mega mega love shoutout po sa 6 billion viewers in the house. Maraming salamat po sa pagdalaw kay host. Ayan, maraming salamat din. Late talaga 'to ang aking nila-live na ano, na cellphone. Mas ano dun, mas mabilis yung Ninja ko pa. Kasi dito, ayan, ayan, Marpay, Marpay, Marpay from JR Love ko. Maraming Marpay, Marpay. Salamat naman host at i-play mo ako. Konti na lang kulang ko sa WH. Di ako nakapag-live dahil busy sa work. Ay, ganun. Konti na lang yung kulang mo. Ilan na ba WH mo, Marpay? Ayan, minsan kasi guys, ayan, GR Love ko. Yes, bakit?
Ayan, mega love shoutout sa'yo sis Upjoy Vlogs 34. Salamat sa pagdalo sa bahay ni host. Pasensya ka na sis. Ngayon lang kita na welcome kasi may kausap ng aking asa. Ayan. Salamat sa dalaw nyo kay host. Ay, mega love sa'yo Bulanon TV. Hi, pwede ho ba maming dito? Sure po. Pwede po magbaba ng bye. Sige. Honey, my love, sweet. Busy pa ako from Upjoy Vlogs 34. Ayan. Salamat sa inyong pagdalaw sa bahay ni host. Ayan, tulungan nyo ako mag-play. Hehehe from Marpay TV. Ayan, dan thumbs up and share. Maraming salamat sa iyong pag-thumbs up dyan. At sa iyong passion community, Vlog 13. Salamat. Ayan, Bulings TV. Wait dito. Pasensya na kayo. May kausap, guys. Ayan. Sa iyong pa-sticker dyan, sis update po sa ako, ha? Pa ba nasasawa? Ayan, sa iyong pa-stay home is update po, sis. Salamat. You got this. Ganda pala ng cellphone pag no Vivo. Talagang hindi sticker ang lumalabas eh. Yung lumalabas, kundi pangalan. Ayan, harang. Maraming salamat sa iyong paharang dyan, sis Upjoy Vlog. Sige, laruin mo lang ang harang ni host. Maraming salamat. Laro-laro lang din ang harang pag may time. Ayan, naku, lumabas din ang aking night boat. Diyos ko, night boat, saan ka pumunta? Pakitain na ibaba bahay ng aking super dyan. Naku, gumala ka ba night boat? Diyos, atay ka night boat ha? Naku, bawasan ko na talaga yung sahod mo night boat ha? Kasi late ka talaga pumapasok sa aking LS. Tektosan din kita night boat. Ayan guys, lumabas na din ang aking night boat. Ayan, salamat po sa hindi pag-skip ng harang ni host. Ayan, sabi ni night boat. Naku, ikaw night boat ha? Nanggigigil ka ako iyo. Salamat sa hindi ka ba busy sis Apoy? Ako sis Apoy, namamalanta ako. Nagplasya diri ko sis Oy. Saway ni akong bana na wag. Ayun. Mega love shout out po sa aking 2 million viewers in the house. Nagba na lang, oy. Aking mga viewers. Ayun. Nag-ilis ako ngayon sis kasi mamaya hindi ako makapag-ilis. Bukas hindi din ako makapag-ilis sis. Gawa nga na may bisita kami. Kaya sabi ko ngayon ako mag-ilis. Diba? Ngayon na din ako na malansya sis para bukas wala tsahin. Di, inis na lang ako. Yan, dan na IGR. At bakit ko? Dan na ako, love ko, the host. Grabe, palasyo na galay niya. Oo, malaki na yung bahay niya. Chin. Dako na yung galay. Hindi mo na pagbawion to sa ang imo nga to sa iya nga ninja kay naman ka kay tamo man na siya ninja noy. Di pangita ya gani gayina diin kahalin noy. Ayan GR love ko, andyan ka pa GR love ko. Sabi ni Noy Jen, ano na daw siya sa'yo, dan na siya. Ani maambuman. Oo Noy Jen Sis Upjoy. Ayan, dikitan mo si Sis Upjoy Vlogs 34. Member ko yan, Eugene. Ano yan, legit na legit din yan. Pasok sa harang. Maraming salamat sa iyong paharang dyan, Sis Upjoy. Salamat. Ayan, Noijin Channel. I-manual mo na lang yan si Upjoy Vlogs 4. Kitan mo siya kanya-kanyan. Hindi yan siya. Basta mag-iwan ng tamang bahay. Panuorin mo 1 minute ang gumagatap ticket at pass. Ayan din to kay karon lagasan ako ni uwaw ay maudi ay sige bawi lang
Diin gani ka Noygen channel ah. Diin ka subong. Noygen damo to balay nga ginabaligya Noygen sa ano, sa Kalinog. Kasi may kilala ka to Noygen kapangita ako. Nagkapa ako Noygen no na mabibilupa. Kasi may ara to sa inyo tigayon ko darapi. Ayan, Marpy TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Noygen Channel. Puntahan mo din ang bahay ni Marpy TV. Legit na legit din po yan. Ayan, wala po akong kaibigan na hindi legit. Legit yan lahat sila, Noy. Char. Ayan, enjoy fishing daw, sabi ni Nightboat. Ayan, ba ni Nightboat ang bahay? Baliw to sino to. Ay, ang binaba ni Nightboat na puntahan niyo yan. At mag-iwan lang po ng tamang bakas para ba po kayo mamaya kasi busy pa yan sila. Mga binababa ni Nightboat na bahay. Putik makati yung ilong ko. Ayan, ayan. Maraming salamat sa iyo, ano ha, Marpy TV. Malaki na pala Marpy TV ang daw age mo. 1,000 yung kulang mo. Mat ka na. I-play mo sarili mo, ano, Marpy TV. Sa mga laptop, ano. I-play din kita mamaya. Yung piniplay ko kasi pag gabi, low. Pag may task ako, hindi ko kayo ma-play. Pero pag wala akong task, mapi-play ko kayo. Ang piniplay ko kasi si ano, si Upjoy, si GR Matura, yan. Piniplay ko yan sila. Sana hindi kita mutan mamaya para ma-play. Kasi at makakalimit host. Ayos maigi, i-PM nyo ako gumagabi. Para hindi ko kayo makalimutan i-play. Ayan, thank you sa pagtamsak ni host. 30% po sa pag-skip ng harang ni host. Salamat sis Akoy sa iyong paharang dyan. Ayun, hahaha, natawa tuloy si Marpay TV. Oh. Oo, Marpay, totoo yan. PM mo ako paggabi kasi makakalimutin talaga ako. Kaya nga minsan naglilista ako eh. Ayan. Basta may playlist ka lang, Marpay. Kasi natutulog ako paggabi, tapos pag ano ko, kung walang playlist, mag-i-stop siya, hindi ko na ma-next. Ayan, mega love shoutout po sa aking 4 million viewers in the house. Ayan, ayan. Noy Channel, Dikitan Pay TV, si Upjoy Vlogs 34, mga legit na legit po yan sila. Dikitan mo na, Noy, unahan mo na, tapos mag-iwan ka ng baka sa kanila para maibalikan kanila. Ayan. Kasi nandyan lang naman yan sila eh. Ano ay ba? Nakitbot ko na kung na naman binababa yung bahay ng mga At sa wakas ay nahanap ko na rin ang iyong. Ayan, ayan. Maraming salamat sa iyong ano dyan, Sis Maria Salome Vlog. Sa sticker. Ayan, guys. Nakikita nyo naman ang binababa ni Nightboat na bahay. Isa lang ba ni Nightboat ba?
May naman ang aking notebook, guys. Ayan, BG lang. Maraming salamat sa iyong pag-BG dyan, Sis Maria Salome Vlog. Pasok sa harang, maraming salamat sa iyong paharang. Naku, Sis Maria Salome, huwag ka na mag-BG dyan. Laro mo yung harang ni host. Busy ka, Sis Maria. Para nang daga naman yung review ko, Sis Maria Salome. Enjoy fishing. Sabi ni Nightboat, orang marami fishing. Ah. Salamat Sis Apri Vlog 34 sa iyong ano dyan. Sinsya ka na at hindi binababa po ang iyong settings ko na naman yan mamaya si Nightboat, guys. Ay, huwag kalimutan. Noon ba? Oo, Sis Maria Salome. Alam ko, Sis Maria Salome, nabawasan yung revenue ko. Tama nga ang sabi ni Sis Yan Hart, binabawasan. Paano tayo makapagkuha ng $100 yan kung binabawasan Lulo? Pasyal to si Lulo. Ngayon talaga siya nung ano, ilang araw ba yan? First time kong nabawasan. Oo, nabawasan ako, sis. Hindi ko nga ginagala tong main ko tapos binawasan. Buti akin nabawasan lang, sis. Diba sa'yo talagang walang natira, sis Maria Salud. Napunta Tribin. Ganun ba? Siguro. Okay pa ganun kung napunta sa nawasan page ko ba? Bakit nabawasan? Alam na akin, hindi WH pasan lang pag may dinelete video. Pero never nabawasan yun, sis Upjoy na ano. Huwag kasing ano, sis Upjoy. Huwag mo kasi halimbawa, sis Upjoy, yung WH mo, sa akin lang ha, hindi ko, iwan ko lang sa iba. Huwag mo kasing ilabas-pasok sa mga live, yung main account mo. Kung ipapasok mo man siya, kailangan mag-stay ka muna ng 5 babas. Kasi talagang mababa yung WH mo. Ayan, binab na din ni Nightbot ang aking ang aking super chatter. Kailan ka ba namuni? Nung August 20 ako namuni. Kaya ako hindi ko muna hindi ko muna ginagala yung main ko. Mga ninja lang munang gumagala. Ayan, mega love sa'yo, Gliz Navale. Ano, salamat pagdalos. Yan, Glizel. Bumaba na bahay, Glizel. Salamat yung padanja, Glizel. Ayan. Kamusta ka naman, Glizel Navales? Ayan, ako labas-pasok ako, sis. Yan, doon ka nababawasan yung WH mo kasi labas-pasok ka. Kailangan, ang gawin mo pasok is mo. Ayun, nabawasan, sis, yung WH. To sana talaga sis Upjoy ka din. Sinisipon ako, guys. Sa camera pa talaga. Ano? Ayan, mega love shout
sa'yo na Nini Luz to. Mega love shoutout sa'yo Nini Luz Vlog. Tuho, salamat pagdalaw dito hay ko Nini. Saan ka nanggaling? Ngayon lang kita nakita. Si Luz, busy pa Nini Luz. Ayan guys. Ayan Nini Luz, oh, dikitan mo yan si Sis After Vlogs 34. Manual lang muna tayo guys. Para walang sabit kay Lolo. Kamusta ka na Nini Luz? I miss you na. Char. Ayan, mega love shoutout po sa aking 5 million viewers in the house. Maraming salamat po sa pagstay sa bahay ni Host. Ayan, sa hindi pagsawa sa support kay Host. Ayan, dito lang ako. Sige, maraming salamat Nini Luz sa iyong pag-video dyan kay Host. Ayan, busy. Kaya pala, ako din sis Nini. Busy din ako sis. Kaya ngayon lang din ako nakapag LS. Ayan. Totoo yan, host. Dapat daw yung main wag ibabad sa LS, lalo na kung kakastream mo lang. Right, tama. Tumpak yan, sis. Oo. Tumpak yan. Kailangan hindi pala ang nababasan yung WE natin. Ninis di kita niya sa lumini no legit to. Monetize channel. Maraming salamat FJ Vlog sa sticker dyan. Mahirap kasi guys kung ano ginagala natin ang ating main. Lalo na kung ano, halimbawa katulad namin guys, na-monetize na kami. Pag ginagala namin yan, nagbabawasan yung revenue din namin. Sa mga naman monetize, bawasan yung dash nyo. Minsan nagtatakit na babawasan. Pasok nyo yung live stream. Kaya kailangan, huwag nyong ipasok, labas-pasok yung inyong main. Ayan yun. Binaba din ni Nightboot. Ayan guys. Sa mga hindi pa ticket sa aking sa mga bahay na binababa ni Nightboot guys, tikitan nyo na guys. Legit na legit yan sila. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas. Pati talaga yung ilong guys. Naganagalap sa aking 4 million viewers in the house. Maraming salamat sa ipag-stay sa bahay ni host. Ayan. Dito lang nagkakape at kumakain ng biskwit. Sige sis. Diyan. Oo, napawasan yung revenue ko sis Salome. Ayan guys, tikitan nyo naman ang binababa na ini boot. Hindi ko nakalimutan bigyan ng pangalan yan eh. Mahirap na ngayon mangisda, no?
Manual-manual lang kasi. Ayan, baba mo kuko. Oo, binayan ni ano ni Night, no? Ni Luz, Night Boat. Ayan, ang bahay ko. Hindi ka na mas mamaya. Is ako. Oo, si Salome, hindi ako mag-is mamaya. Kasi, gawa nga ng dito yung alaga ko. Hindi ako nakakapag-LS. Sige, mag-LS ka mamaya. Tapos minsan guys, pag hindi nyo, nakikita nyo hindi ako online, pumupunta kami sa ibang bahay, kaya hindi ako, wala naman akong doon sa kabilang bahay. Ay, maraming salamat doon, doon ko sila sa main. O, tikitan mo sila, tama yan din ni Luz. Huwag mo din igala ang iyong main ni Luz, ha? Kasi mabawasan yung WH mo. Ayan, harang. Maraming salamat sa iyong paharang, sis Abdul Vlogs 34. Ayan, salamat po pag-skip na ni host. Ayan, salamat Joy sa pagpayo ninja. Ayan. Ayan, isi-charge ko muna to ang aking phone kasi ito. Guys, salamat sa iyong pag-stay sa bahay ni Ho. Ayan, binababa na ni Nightbot ang inyong mga bahay dyan. Di pa po nakatamsak po. Ayun, Tia Salome, kalimutan itamsak si host. Ayan guys, ayan na. Salamat sa patamsak mo si Mer Salome. Alam nyo, ganun din ako minsan guys. Kaya ang ginagawa ko pag pumapasok ako, di ba may harang minsan yung pinapasukan. Pag may harang guys, talagang ano yan sinasabay ko. Sinasabay ko yung harang at saka yung tamsak kasi para hindi ko makalimutan. Kasi minsan guys, sasabihin ko lang tamsak na pero hindi pa pala ako nakatamsak. Ayan na. Sa harang, maraming Sis Upjoy sa paglalaro ng harang. Thank you so much, Joy, sa paglaro.
Ayan. Ayan, host ay jacket. Sorry, sis Hapjoy. Ayan, mega love shoutout po kay Buhay OFW. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni host. Ayan, may jacket ka na sis Upjoy Vlogs 34. Ayan, dan thumbs up host. Maraming salamat sa iyong patamsak dyan, Buhay OFW 901, may jacket ka na. Okay lang host, ayan, jacket si Ayan, maglalagay ako ng mga, kasi nilabhan ko ito guys, yung mga punda ng una namin. Kaya ayan. Gusto mo pang umakyat sis Upjoy? Sis, ano ba gamit mo? Phone, laptop? Phone gamit ko sis Salome lang. Wala laptop sis Char. Hindi ako yan sis. Kaya wala akong laptop. Ayan. Busy kasi ako ngayon sis Maria Salome kasi tawag nito, may bisita kami bukas kaya nga na itong mga pununa namin. Ay, wala pala itong paper. Plano kong pumili sis ng tawag nito, host. Buhay OFW ng No One. Kamusta? Kamusta na ang iyong WH? Bakit ngayon ka lang? Pwede pala StreamYard sa phone. Oo sis nag-StreamYard ako sa phone. Pwede maglapag ng kubo? Sure. Oo, buhay OFW 901. Pwede kang lumapag ng kubo mo dyan. Ayan guys, mangisda lang kayo dyan guys ha. Manual nyo na lang para pasok talaga kay Lolo. Alam na, ayan, dikit guys ha. Kailangan rin muna yung video kahit bago mag-sak, bakas. Ha? Dikit. Kasi alam nyo naman na yun. Dati kasi hindi sis. Hindi ang alin sis. Hindi nakakapag-StreamYard sa phone. Hindi pwede ka mag-StreamYard sa phone. Turuan mo ako sis. Sige, mamaya. Mamaya kita. I-ano mo ako
PM mo ako sis para turuan ka. Pero yung ano sis, yung okay sis sa lahat, sis Maya sa pero yung ano sis, yung merong ano yung merong experience halimbawa free lang, parang 7 day lang yata, parang ganun. Ayan, ayan. Maraming salamat sa iyong pa-sticker dyan, sis Maria Salome Vlog. Ayan guys, may OFW din nakababa bahay mo. Lapag ka na tayo mo dyan, may jacket. Ah. Uy, ano OFW? Sabi ko maglapag ka na ng bahay mo kasi may jacket ka na nga. Ayan guys, ayan sis Maria Salome, dikitan mo naman yan si Buhay OFW 901. Oh. Legit na legit din siya, basta mag-iwan lang po ng tamang bakas. Panoorin mo na ng 1 minute ang video. Ayan. Thank you so much sa iyong pabidyo-bidyo sis Upjoy Vlog 34. Si Buhay OFW ng host, oh. Oh, ano, OFW, pito talaga kita dyan, OFW. Magka na nga ng bahay mo. Pwede ka na maglapag dyan. Kasi may kit ka na. Bising-busy yung host. Tingnan mo naman, oh, nagtalagay ako ng mga punda ng una namin kasi bukas may visitor kami dito pupunta. Busy na naman ang inyong host. Ayan, ayan. Maglapag-lapag na kayo dyan ng bahay. Ayan guys. Natago dito mga una sa kwarto hindi ma. Ayan, may ganito to sa William the House. Maraming po sa inyong support sa host. Ayan, nagbaba na rin ng bahay sa wakas si Buhay OFW 901. Ayan guys, patikita na lang po si Buhay OFW 901 at mag-iwan lang po ng tamang bakas. Ayan, Buhay OFW. Ayan o, dikitan mo na yan sila dyan o, si Maya Salome. Ba? Ba? Oo, host. Buhay OFW. O si Buhay OFW, pasaway o. Busy ngayon yung host. Naglalagay ako ng mga punda ng unan ko sa pag-stay nyo lang dyan sa kay host. Hindi ka na ba nag-ano, nagla-live ano, OFW, Buhay OFW? Parang hindi na kita nakikita nagla-live eh. Kamusta naman ang iyong WH? Malaki na ba? Ayan, ayan. Mag-live ka ba mamaya, Sis Maria Salome Vlog? Silent lang, host. Ah, nagsa-silent LS ka? Naku, naipit siya. Naipit ang unan. Sis Maria Salome, ay yung pa-sticker dyan.
Ang oras na guys, hindi pa ako nakakapagluto. I will always love you and I always need you. Loading ba? Loading ba? Yun ay mega love you, please ako. Shout out ko. Rep. Saka na dyan. Eh. Host, bakit? Bakit na naman ko ay OFW? Buhay OFW, baka kainin na kita mamaya ng saging dyan. Yung pagdalo sa bahay ni host, palaro ng harang ko pri Sarakago. Tingnan mo ha. Ano, buhay OFW. Kainin na kita mamaya ng saging, host ka ng host dyan. 5K, 5K na WH ko. Wow. Ito. Congrats. Buhay OFW. Muni ka na. Ba ito yung makaupo nga, napapagod ako. Ayan guys, tapos na ako sa aking taho. Uupo at oo. Na si host. Yun. Natawa tuloy si ano. Natawa tuloy si ano. Pag na WH ko siguro sa year 2030, sus ginoong giatay mga buhay OFW. Oy, bilis-bilisan nyo na yan kasi next year, ano na, iba na yung rules ni Lolo. Bahala kayo dyan. Char. Kailangan nyo ng bilis-bilisan guys ang inyong pag-ano, inyong mga age. Yata buhay W9 ang hindi ko pa eh. Hindi ko naman kasi alam yung messenger mo ano, hindi ko maisisend sa yung resibo mo. Play mo kasi ako host. Oo, i-play kita. Gusto mo pagkatapos ko mag-live ita? Kasi mga gabi iba yung piniplay ko. Si ano, si Sis Upjoy, tsaka si GR Matura. Tsaka sino pa nga yung isa nagpapaplay kanina, nakalimutan ko naman. Tingnan nyo. Oh. Ay, si Marpay pala. I-ano nga kita eh. Sige, isulat kita ano. Para hindi kita makalimutan tawag ito. Buhay OFW. Ano ba yung messenger mo ay OFW? Send ang receive. Ito mo no, di ba? Itong buhay ulo. Naku, hindi ko magana yung ballpen ko. Buhay OFW 901. Ayan, tsaka kasino kanina si Marpay TV. Ayan. Para pagkatapos ko mag-live, ipi-play ko sa iyo, hindi mo talaga ako makakalimutan, host. Kaloka ka buhay OFW, piktusan na lang kita mamaya dyan. Char.
Verbs, Libian, Messenger ko or FB. Ay, ikaw pala si ano? Sus, di atay, mangka ano, uy, buhay OFW, oy. Hirap naman kasi ng iyong pangalan. SB, ikaw to buhay o 901 ang ano, verbs Libian, Messenger ko. Sige, sige. Ipasa ko yung ano, yung ganda pala ng harang ko, sayaw, saka kanta. Galing naman nila. Sige, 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 i-play kita mamaya pagkatapos kong ano, mag-live. Wala naman ako ngayong task eh. I-play kita dito sa isang cellphone ko. Kasi yung isa naka-charge pa. Ayan, maraming salamat Sis Maria sa iyong pag-speaker dyan at sa kay Ho. Salamat. Ayan, ayan. Nakakati ka na ba ano, kay OFW sa iyong WH? Alam nyo guys, ano na eh, sa ating G ba, sabi ko na kung sino yung malapit ng ma-monetize, yun na lang ang ipili para at least money agad. Ayan, salamat host. Walang anuman sa iyo ano, OFW. Ako kasi guys, basta walang akong task guys, piniplay ko kayo. Pero pag pag ano, sino lang na yun lang ito. Pero kasi namutan ko, kasi katong buhay OFW, never pa kitang na-play. Buhay OFW. Limutan ko na eh kung na-play na ba kita o hindi pa. Parang hindi pa yata. Ang na-play ko yata si Marpay TV. Marami na nag-PPM sa akin guys na hindi ko nakalive eh. Paho, tama kasi ko na i-play. Dati kasi ang akala ko, kasi Marpay TV, tao lang. Tapos doon ko na ano, na iba pa pala, iba din Marpay kasi nag-live noon si Marpay eh. Sige, hayaan mo ano, buhay OFW, ipi-play kita. Kaya gusto kong kunin yung mga messenger nyo kasi ako, nagsisend talaga ako ng resibo. Ayaw ko kasi na mag-play na hindi nagsisend ng resibo kasi siyempre, ayaw, di ba meron kasi iba na tao na sasabihin na, no, na-play na kita, pero yung totoo hindi naman na-play, di ba? Kasi walang resibo, ganun. Mag-ano ka kasi buhay OFW 901 para maano, kahit na halimbawa, mag-silent LS ka, lagyan mo lang dyan ng pabubbles-bubbles yung ano mo, yung silent LS mo. Ako ginagawa ko dati, guys, nagsa-silent LS ako. Sa isang araw, 2 beses ako mag-LS. Pag ano, pag hapon, tapos pagka bago ako matulog, paggabi, isa-silent LS ko yan. Ganun ginagawa ko dati, guys. Ang haba pala ng harang ko. Ayan, salamat sa mga dyan sa host. Thank you so much sa inyo. Ayan, i-close ko lang to ng 2 hours ang ating live stream. Sabi ninja lang nilalagay mo host. Ninja. Ninja ang nilalagay ko saan? Buhay OFW. Silent. Yes. Oo. Pag nag-silent LS ko, siyempre, mate ko. Tapos, yung binibidyo ko is ninja. Ang ibig sabihin mo, ninja lang nilalagay mo host. Ayan, mega shoutout ko sa aking 5 million viewers in the house.
Doon sa 'pag Silent Hill is mo dati ba? Oo, oo, ninja lang yung ano ko, yung binibidyo ko. Dalawang ninja ko yung binibidyo ko kasi legit sila dalawa, tatlo ang cellphone ko, eh. Isa yung live, dalawa yung ano na binibidyo akin. Tapos isa pa guys, kung sa cellphone lang, halimbawa tatlong cellphone lang, hindi tayo mamo-monetize agad. Kailangan may laptop na gana sa atin. Alam niyo guys, share ko lang sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam. Kaya nabilis akong monetize guys, kasi alam niyo kung bakit? Dapat November pa ako mag-e-end. Kaso na-monetize ako nung August kasi dalawang tao nagpi-play sa'kin ng laptop, hindi lang dalawa yung laptop ang gamit nila. Sa isang tao, sa isang friend ko, isang laptop ang gamit niya, dalawang cellphone. Sa isa naman, minsan tatlong laptop ang ginagamit niya sa akin, may tablet pa. So kaya nabilis ako na-monetize guys sa totoo lang. Kaya nga marami ang na nagulat na monetize na. Ilan ba yung nilahat? Ang ako lahat, ah, 6. Pero ko lang na ninja talaga, dalawa. Isang main, tsaka dalawang ninja. Yan legit ko dalawang ninja kasi tatlo lang naman ang cellphone ko, eh. Isa sa main, dalawa ang cellphone ko, tagi-isang ninja. Pero sa totoo lang ano, buhay OFW, hindi ako na-monetize kundi hindi dahil sa dalawang kaibigan ko na tumulong sa akin na laptop. Kasi yung isang tao na yun, nagtatrabaho yun sa mga laptop, nag-aayos siya sa laptop. Yun, 'pag nagtrabaho siya, pini-play niya ko, iniiwan ng laptop niya talaga naka-tablet kanyang sa bahay. Tapos 'pag ano, pagpunta niya sa trabaho, may laptop pa siya na ginagamit diyan na pina-play niya sa akin. Walang ano yun, china-charge niya lang yun. Tapos ano ang playlist niyo kailangan ayusin niyo. Halimbawa yung live stream lahat, yung vlog niyo, vlog lahat. Gano'n ayusin niyo lang na maayos para 'pag pini-play siya sa laptop, sunod-sunod lang siya. Ayan, maraming salamat Sis Salome sa iyong pa-sticker diyan. Host din ng health ng miga natin. Oo, talaga sa OFW ako inano ko 'yan na ano, na talagang, ah, nagsabi kasi ako sa kanila, sabi ko, "Te," sabi ko, "parang nai-stress na ako." Sabi ko, "Baka baka sa November end na ako, hindi pa ako namo-monetize." Ngayon, May, June, May, na 1K ako sa Akanana mga April, May. Tapos nung June, July, inasikaso 2 months ko lang inasikaso guys ang aking WH dahil sa kong kaibigan niya na may mga laptop ang gamit nila sa akin. Kasi kung sa cellphone lang guys, hindi tayo monetize, except na lang kung maraming cellphone talaga gumagana sa atin. 'No, mga 10 cellphone diyan, 15 na cellphone, baka siguro ma-monetize tayo agad. Pero kung tatlong cellphone lang, sa akin dito guys ha, tatlo ang cellphone ko pero hindi pa nga ako na ano ha, hindi pa tumaas yung ano ko. Doon nag-umpisa tumaas yung WH ko nung pinlay na nila ako sa laptop kasi every 2 days kong ina-update yung aking WH kung talagang tumataas. Ngayon sinasabihan ko, pati yung WH, ayun, ko. Sabi ko, yun nga siya, tumataas basta ayusin niyo lang yung inyong playlist. Kailangan 'pag live stream. Katulad tingnan niyo yung playlist ko guys, kasi 'pag live stream lahat, may vlog, vlog lahat. Yun, ayusin niyo siya. Tapos ayan, hindi talaga nila inaano, kahit na naka-charge yung laptop nila, pini-play pa rin nila ako. Gano'n ang ano sa akin, kaya nagpapasalamat ako sa kanila. Ito ko na idiin pasalamat ako sa kanya, tsaka yan lalaki si Kuya Kai, ayun. Hindi ngayon sila nakadalaw sa aking stream baka busy. Sa aking ninja na ano, salamat sa info host. Ayun, welcome, Buhay OFW Note 901. Ayan, shine-share ko lang yan sa inyo guys para at least naman alam niyo kasi yung iba, talagang nagulat sila talaga na na-monetize na ako.
Kasi nung ano guys, nung nakilala ko yung matagal ko na kilala yung isang kaibigan ko na yan na nag-replace sa'kin ng laptop. Ito si Lady in Pain, matagal na kami magkakilala yan. Magwa 1 year na nga pagkakaibigan namin. Tapos nung nagsabi na ako sa kanila na inopen ko, siguro siguro that time guys yung WH ko guys, mga 19 pa lang yung WH ko. Tapos nung nag-ano na ako sa kanila na natulungan nila ako, doon na talaga every every 2 days na ina-update ko yung ano ko, yung WH ko, yung tinataas is mga ano 100 mga gano'n, 150 WH yung aking no'n. Ayan, shoutout po sa aking 5 million viewers in the house, guys. Ayan, guys. So, minutes. Guys, magpapaalam na ako, guys, ha, kasi kailangan ko pang magluto. Ayan, kaya ano lang, guys, din natin friend tayo na nag-support sa atin at saka 'pag may laptop, 'di ba ano, buhay OFW, 'di ba, pa i-play mo na lang yun sa'yo, guys. I-play mo na lang yun sa'yo ano, buhay OFW, yung laptop mo. Sige ho, salamat. Salamat din sa'yo, buhay OFW, sa pagtambay sa aking LS, ha. So, ano, 1 minute. Tinitingnan ko yung time ng aking ano, live stream. Ayan, maraming maraming salamat kay Sis Maria Salome Vlog, Sis Upjoy, kay GR Matora, Buayo of W901, kay Yan Hart. Meron? Oo, meron ka bang laptop? Buhay of you? Yan, hindi ko na kayo isa guys sa mga dito sa aming maraming salamat guys. Hus ay magluto pa. Char. Luluto si Hus. Oo, kung meron ka bang laptop, Buhay OFW901. Kung may laptop ka, kailangan i-play mo rin yung sarili mo. I-play mo lahat ng gadget mo kahit ninja lang. Pero kailangan clear history ka muna. Clear history bago mo i-play. Kasi kailangan sa isang araw, ano lang yan sa isang araw, i-play mo siya ng ano, ng yung mga playlist mo, i-play mo sa Ninja. So guys, magpapako si Hus. Salamat sa pagdatos at dito sa BG-BG kayo isa-isa guys. Gagawin pa ang inyong host. Ayan, thank you so much. May Kompetente Vlog sign out. Bye guys. Maraming salamat.